Sa cellphone videong kuha ng ABS-CBN News source, nakaupo at nakaposa sa parking lot ng isang mall sa Fairview, Quezon City, ang mga tauhan ng QCPD Station 4 Drug Enforcement Unit. Sinasabi mo mali ako? Wala akong sinasabi. Malimig na nga lang kayo. Dinig ang sagutan ni na Police Major Dennis Francisco, ang hepe ng Station Drug Enforcement Unit, at Chris Basilio, ang Deputy Regional Chief ng PDEA Region 4A. Ayon kay QCPD Director Brigadier General Antonio Yara, nagkataon lang na nagkasabay na naman sa iisang lugar at parehong oras ang operasyon ng dalawang grupo. When they were already in the area, setting up itong entrapment, they sense yung mga suspicious persons din. So when they were about to check, may mga kasamahan nito na mga pa na iba. And later on, nalaman nila mga PDEA agents. Dinisarmahan at pinusasan ng mga pulis saka nagkasagutan ang dalawang opisyal. Kukunin mo tao ko! Paano ba natin? Ano yung pagkukunin tao ko? Paano natin makukuha yung source? May basura ka! Paano nga natin makukuha yung source? Tao ko! Ang lolo sa ubi, papatayin ba yan? Paano ba kukuha yun? Bakit kami dalang baril? Pasalamat ka! Pulis ako! Ano ka ba? Alam ko! Pero magkakaguhan tayo, pideya din ako! Anong kaguhan doon? Walang kaguhan. Sinasabi ko sa inyo yung kwento. Ano ba violation ng tao ko? Ganito nga yun eh. Sabihin mo, may violation tao ko. Paano natin makukuha yun? May mali ako! Paano natin makukuha yun? May mali ako! Sinasabi mo, mali ako! Wala akong sinasabi! Mahimig na nga lang kayo! Pareho tayo! Official mo na lang kailangan kong kausapin. At nang gagamit sana ng cellphone si Major Francisco, biglang inagaw ni Basilio ang cellphone nito. Nagkaayos din sila nang dumating ang hepe ng Station 4 na si Police Lieutenant Colonel Richard Ang. Upon checking that they were really police officers of the QCPD, and then with clearance from the respective commanders of both teams, they agreed to just disperse peacefully. Ikalawang komprontasyon na ito ng mga tauhan ng PDEA at PNP. Nauwi sa madugong barilan ng napurnadang bypass operation ng dalawang ahensya noong February 24 sa Commonwealth Avenue. Apat ang nasawi sa engkwentrong iyon. Nagkausap na rin sina PDEA Director General Wilkins Villanueva at Chief PNP General Guillermo Ilyazar. Kasama ang PDEA, ito ang tututukan natin ngayon para maiwasan na maulit pa ito. We will look into this matter beyond coordination concern. Why this issue keeps recurring? Ano ba talaga ang problema? Likewise, we will set the features in the rules that would keep our men on rails or on right track so that all their operations will be conducted with regularity and integrity. Tiniyak ng PDEA at PNP na mas pinatibay ng dalawang insidenteng ito ang determinasyon ng dalawang ahensya na sugpuin ang illegal drug syndicates. Weng Hidalgo, ABS-CBN News.